ito simulan lang natin ano explain nyo muna yeah. ano nga ba yung prostate gland at ano yung function nito sa katawan ng ating mga itay o male body Hi magandang umaga po sa inyong lahat at sa lahat ng nanonood ng inay ko po So ang prostate ca cancer o ang prostate gland ay isang maliit na organ sa ilalim ng pantog sa pagitan ng pantog at ng ari ng lalaki and its function is to make the semen environment viable for survival So 'yun ang work niya. Ayun, at isa po nga sa mga myths na tinatawag among older men, sabi nila, it mamatatanda lang daw ang ah, nagkakaroon ng prostate cancer. So ano po ba doc yung typical age no ng range uh, age range kaya yung risk factors para sa prostate cancer? Totoo yun, ano tintin ang madalas na nagkakaroon ng prostate cancer ay unang-unang -una, mga kalalakihan na may edad above 55 years old. Clearly, ang risk factor ay ang pagkakaraon ng prostate cancer history sa family kagaya ng iyong nabanggit kanina during the start of the talk. Mm -hmm. Tapos ano-ano po ba yung common na sintomas ng prostate cancer para maging aware po yung mga kalalakihan na nanonood sa atin ngayon? Actually, when we talk about prostate cancer, wala naman talagang usual symptoms ng prostate cancer. Eh. Hmm? Uh, nakikita lang natin yung symptoms kapag malala na. Ah, kasi, kasi alam po, dapat lagi ka may check up. Oo, uh, kasi alam ko yes. to, ang prostate cancer mga early symptoms daw yung paputol-putol yung ihi, yung nagigising ka magdamag, iihi ka pero patak-patak o putol-putol. O Baka malala na yun. Mga uh, ganun. Malala, malala na ba na yun pag pa ganun? Pa ganun? Those symptoms which you mentioned are related to benign prostatic enlargement. So paglaki ng prostate, hindi ho ibig sabihin may cancer agad. Ayun. It may be related to the prostate, pero hindi ko ibig sabihin na pag patak, patak ang ihi mo, madalas kang umihi, uh -oh. mahina ang talsik, cancer na agad. So maaari enlarged lang? Yes, uh -huh. tama which po. Which doesn't mean cancer. Oo. Uh -huh. Kung merong simptomas ang prostate cancer, ito ay kapag malala na, kagaya ng pag-ihi ng dugo at pananakit ng mga buto. Ah, na natin umabot doon. Pero doc, question yes. kasi honestly, ah, hindi lang naman sa asawa na lalaki, pero kunwari let's say sa missis, sa as partners, takot magpa, may mga takot magpa-check up pa. Mm -hmm. What's your best suggestion para dahil nga dito nga sa prostate, 'di ba, pag malala na doon mo lang madedetect, mm -hmm. What's the best mm -hmm. suggestion for for to encourage your partner and also yourself to have mm -hmm. early check-ups? Kasi ma'am, ang prostate cancer is usually detected sa mga elderly. So kapag ka naging senior na yung asawa ninyo, it's time to go to a urologist. Actually, ang cut-off age is 55. We can go to as early as 45 kapag ka mayroong kapamilya, kamag-anak na merong prostate cancer. Like in the case of Julius kasi nga nasa lahi, uh, two of their loved ones passed away na karon ng prostate cancer. Kaya 40s pa lang si Julius, parang late 40s, nagpapa-check na. siya ng PSA niya. Yung ah, doc, ano nga pala 'tong PSA para doon sa mga nanonood? What is okay, this? Okay, ang PSA is a screening tool for prostate cancer. Yeah. So, it may be elevated or maari siyang tumaas in the presence of prostate cancer, in the presence of infection, or kung sobrang laki ng prostate. Kaya hindi rin naman maaring uh, interpret na prostate cancer agad kapag mataas yung PSA. Ang pinakamaganda niyan ay magpasuri o magpa-tingin sa isang urologist para ma-interpret ng mabuti ang mga test. Pero bakit nga po ba nagkakaroon ng enlargement? Ayan, ng prostate. Ano pong dahilan? Hmm. Kapag, Ma'am Tintin, pag edad ho ng isang lalaki, mm. nagsisimula hong bumagal yung turnover ng cells. By the way, ang kababaihan ho, walang prostate. Uh. Kaya hindi kayo nagkakaroon ng benign prostatic enlargement. Mm. So pagka bumabagal yung turnover ng cells, yung mga cells na dapat nasa sloughed off or nawawala na dahil luma na siya or matanda na, hindi ho na Nagpapatong-patong siya at nagiging adenoma ito which causes enlargement of the gland na nagiging dahilan kung bakit magiging pigil, mahina yung ating pag-ihi. Ito, controversial question, wow. Dok. Doc. Kasi alam naman, pag tumatanda na rin yung lalaki, naging tamad na. May hmm. epekto ba to sa ano, sex life nila ni Mrs.? Actually, ang pag pagkakaroon ng prostate cancer in itself, wala hong direktang effect. Pero yung mga gamot or yung mga bagay na nare-receive, treatment na nare-receive ng isang tao na may prostate cancer, maari hong makaapekto sa sexual life. Ibig so, sabihin po kung you? Pero, you, siya. You, you, I'm talking about sexual activity oh, oh. or desire. Wala hong direct relationship. Oh, wala. Ibig sabihin, oh. kahit may prostate cancer, maari pa rin magamit. Meron pa ah. rin pong, ano, meron pa rin pong desire o libido. Oh, oh. Yes, meron pa rin Hindi po. Hindi mawawala yun. Pero yung function. Yes, no, nandun pa, pa rin po siya. Magpa-function well pa rin si, mm -mm. si yes. si Manoy. <laughs> unless it's very severe sometimes yung ibang pasyente ho natin nagkakaroon ng dugo sa similya oh. ay At late stages na ho yan di ba? Oh, oh mm. ano oh. po yung gamutan na the first step uh, maraming mga bagay ang pwedeng uh, ibigay sa isang taong may prostate cancer or ma-receive ng isang taong may prostate cancer lalong lalo na kung maaga siyang madedetect Ayun. so pag maaga pong, ano pong gamutan pag maaga bawas stage may stages po ba to? Stage yes, stage meron two. ko. So, for us, long as na-detect siya early, mm -hmm. depende sa ating mga Gleason score and staging and PSA, mm -hmm. nire-risk stratify ko yan ng mga urologist kung ano yung mga dapat mong ma-receive. So, mm -hmm. unang-una, we can have the option to do surgery in the form of open, laparoscopic, robotic, and then radiation therapy, brachytherapy, or sometimes kapag ka-humalala na, and not a good candidate really for intervention. Mm -hmm. uh, ang ending usually is for hormonal treatment or sometimes chemotherapeutic drugs. And ito po no, yung mga dapat ba of course no, we encourage healthy lifestyle no para maiwasan din to, doc. Yes, ma'am. Pero kagaya nga ho ng sinabi natin at the very start, ang unang-unang risk factor ng isang lalaki para magkaroon ng prostate cancer eh, yung pagkakaroon sa pamilya, mm -hmm. yeah. close hereditary, uh, yes, close relationship L lang, probably from diabetes and smoking pero not that strong as as your family history. DNA, family history. Oh my gosh. <laughs>